ko. So, napansin niyo ba ang aking hair block na? Chimpanzini, hindi pinili. So, kaya tayo ng manggil. Mukbanger. So, yan. Ang sasawag ko pala is bagoong and suka. No. Ito siya. And, suka. Ay, yung background ko, guys. Picturean mo pa ako. Kala mo, ha? Ayan si Lucas, si Amon, si Kira is mama. So, yun guys. Wala si Chloe. Parang mas lumaki siya, Nurgel, no? Oo. Parang lumaki siya tignan. Siyempre, wala ko yung case. Makapal. Hindi ba ito magdidilaw? Hindi yata ito magdidilaw, eh. Hmm. Ano ba siya mamihin ko? Dito titira. Bala ka dyan. Mukha dito. Ano kaswat? Uy. Ang ginagawa mo sa mini. Hindi na ko nawala na mga kaibigan. Maasim siya guys. Oo, nawala na. Nagana ng gatas, ah. Wala na yun. Siya dapat lagi nagwawalis. Lagyan mo ng tubig yan. Ito naman tong yellow. Ba't lagyan pa? Now. Lucas? Ako na yung picture nila ng yellow. Basta sa YouTube tayo ba? YouTube. I'm gonna post it YouTube. Ano daw? Hmm. Sarap. So, yung mangga ko guys, medyo madilaw. Comment kayo ano next na. Amang comment sa YouTube ko ha. Kung ano next sa Playboy. Ay, ano next sa Sawan. Hi, Lucas. Hi, Lucas. So, guys. Istahimik ko lang. Pero, what if pa sa kanya kay birthday? Ano lang kilay? Gabu, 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 gabu. Cappuccino, Zuzina. Banzini, bananino. Ayaw ko tayo mata. Hi, Lucas. Chimpanzini. Don't mind the Dumadani. Hi, Lucas. ano ba? Ba. Ay, magkano? Ikaw lang? Sabi ka rin yun. Chimpanzini, hindi pinili. Ha? Dapat lang naman. Wah! Bultaw sa amon! Ano takot siya? Wag, tama na, tama na. No, no. No, no ko, no, no. Say no. Nga siya eh.
Ayun nga, tumawa kasi. No, no po, no, no. No, no, no. Subo mo kay Lola. No, no. No, no po, no, no. No, no na, no, no. Diyan lang ikaw. Diyan, magsaing ka ha. Kunin ko na ba yung manok doon o mamaya na? Paano na para ano ka na sa freezer yun? Ma, Birthday to you. Soy, sabaw. Tamis sabaw. Doon ka maingay. Literal na tamis alat. Ay. Asim alat. ah. Diyan, lagay mo dyan, Jelo. Lagay mo dyan naman. O, tama naman, natatakot siya. Inaaway niya nga eh. Love ko na yan ah. Sarap siya, guys. Subscribe mo ako sa YouTube ko. Pangalan Jella Vlog. Uy, Lucas. Uy, Lucas! Di mo natatakot ka dyan? Ay! Jejemon! Sige, i-on ko to talaga. Hello. Hello. Hindi naman siya takot eh. Hindi naman umiiyak.